Hello there! Yes, for my first vlog, isi-share ko sa inyo kung paano ko ginagawa yung chiffon cake in very simple, faster, and easiest way. Okay? So, for the ingredients, yeah, please check it on your screen na lang or pwede din naman sa description ng video, ilalagay ko na lang din siya. So, ayun nga. Una, syempre, gagawa muna tayo ng meringue. Kung tawagin pa nga ng iba ay meringue. Merong ibang baker na inuuna nila yung paggawa ng butter para mag-rest, para hindi mag-rest yung meringue. Pero ako kasi, mabilis ko lang nagagawa yung butter. Kaya nasanay na ako na inuuna ko yung meringue. Depende pa rin yan sa inyo kung anong gusto nyong unahin. Yeah. So, 5 egg whites. Yan. I-separate lang natin siya. Egg white to egg yolk. Medyo hindi ako master talaga sa pag-separate nitong egg yolk to egg white. And wala rin akong gamit para dyan. Talagang manual talaga. Anyway, so ayun nga. I-separate natin siya. Ayan, dahan-dahan lang kasi pag nahaluan yan ng kahit konting-konting egg yolk, ang egg white natin, hindi siya magseset. Hindi siya magiging meringue. 100% sure yan. At saka, pag nag-separate tayo, make sure na, na malinis, tsaka dry lahat ng gamit natin. Even yung blade ng mixer, yung bowl natin, kailangan dry. So, ayun, i-mix natin siya. Level 2 ako dyan eh. Level 2 yung ginamit ko. Yan, naglagay ako ng 1 piece calamansi para mawala yung lansa. Instead of cream of tartar, gumamit ako ng calamansi na lang kasi wala akong cream of tartar. So, ayun, idagdag natin yung sugar. 1 cup sugar yung ginamit ko dyan para sa recipe na yan. Dahan-dahan lang yung paglagay. Kasi hindi siya advisable na ibigla. Ayan. Tulad lang yung ginagawa ko sa video. Ganyan lang. Okay. Tapos, until mag-soft peak siya, until ma-reach natin yung meringue stage. Bale, ilagay natin sa level 3 yung mixer natin. Tapos, pag nag-soft peak na siya, tsaka ko siya ituturbo. Ayan. So, ayun. Malalaman naman natin yan pagka nag-set na siya. Makikita nyo yan siya, yung consistency niya, makikita nyo na nagpo-form na siyang meringue. Hindi na siya runny. Ganon. Hindi na siya bumabagsak. Papakita ko sa inyo, itataob-taob ko pa yan dyan. Oo, para makita nyo talaga kung ano itsura ng meringue. Ayan. Ayang part na yan. Ayan, medyo nagsiset na yan siya. Ayan. Yan, yung kahit itak-tak-tak-tak mo siya, hindi. Ayan. Hindi siya mahuhulog. Okay, for the butter naman, 5 egg yolks. Dagdagan natin siya ng 1/2 cup of white sugar. Then, i-add natin yung 2 cups of cake flour. I-sift natin siya. Gumamit tayo ng salaan para mawala yung buo-buo. Yan. Ganyan lang, pag-sift, landahan, baka sumabog. O, ayan, merong extra na makulit dyan sa likod. Basta, tuwing nagbibig ako, nandyan yan siya. Hindi siya nawawala. Nandyan lang siya, permi. Ayan. Okay. I-add natin yung 2 teaspoon of baking powder. And then, 1/2 cup
of oil. Ginamit ko dyan is vegetable oil. Then, 3/4 cup of evaporated milk. Pwede din ang fresh milk. Pwedeng pwede. Sa stage na to, nag-preheat na ako ng oven dyan. Oo, nag-preheat na ako ng oven dyan. 325 degrees Fahrenheit or 165 degrees Celsius. Ayan. Sa oven ko is number 1 siya. Lagay siya sa number 1. Level 1. Ayun, so, sa ganyang stage, ready na yan siya for, cut and fold. I-mix na natin yung ginawa natin kanina na meringue. Sa pag-add niyan, dahan-dahan lang kasi baka bumagsak ang ating mixture. Sa video na yan, makikita nyo, mabilis siya. Pero hindi talaga siya mabilis. In-adjust ko lang yung dyan, yung speed. Ayun, dahan-dahan lang sa paghalo. Ako bago ko ipasok sa oven, nire-rest ko muna siya ng 10 minutes. 10 minutes muna kasi gusto ko mag-set siya ng maayos. So, ayun. Kayo, paano kayo gumawa ng chiffon? Yan. So, bago ko siya ilagay sa baking pan, nag-grease muna ako ng konting oil lang kasi hindi ako gumagamit din ng wax paper. Oo. Hindi ako gumagamit nun kasi mahal yun. Dito sa amin kasi nasa probinsya ako eh. Kaya iba na yung pricing dito. So, ayun. Ilalagay na natin siya sa oven. For 20 minutes lang. Yan. Nag-toothpick test ako. Okay naman na siya. Hindi na siya dumidikit sa toothpick. And then, tada! Tada! Foamy chiffon. So, ayun, natapos ng aking first vlog. Thank you for watching, guys. See you on my next video. Bye!